Guys, kamusta na? Magluto naman tayo ng isang appetizer dish na pwedeng-pwede rin gawing pang merienda. At papatok din ito sa mga kids. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng cheesy onion rings. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Kung ready na kayo at ready na rin yung mga ingredients, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Ang pinakauna nating gawin ay i-prepare muna yung sibuyas. Ang gamit ko ay isang malaking yellow onion. Mas maganda sana kung malalaking sibuyas ang gamit natin. Hihiwain ko lang ito into rings at kakapalan na natin yung rings, ha? So once na mahiwa na natin yung sibuyas, so tinatanggal ko lang yung pinakagitnang layer. Pwede natin itong itabi at gamitin natin sa paggisa ng ibang dishes. Pero para sa ating lulutuin, hindi na natin gagamitin yan. So for example, etong layer na to, no? So may dalawang layer pa sa ibabaw. Yan. Pagsasamahin ko yung pinakauna at yung ikatlong layer. So ito yung ikatlong layer. Pag-iwalayin ko yung una at yung pangalawa, ha? Yan. Ito yung pangatlo. Yan. Ipapares ko yung pangatlong layer dun sa una. Okay? Para nang sa ganun, ang gusto nating mayari, may makreate na space sa gitna. Dito natin kasi ilalagay yung mozzarella cheese. Okay? So, tatabi ko muna. Ganun din yung gagawin natin dun sa iba. So, ito yung pangalawang layer. Instead dun sa pangatlo, sa pang-apat na layer naman natin siya ididikit. Yan, which is ito. Para lang may space sa gitna. Gagawin natin yan na dun sa lahat ng mga hiwa ng sibuyas na meron tayo. So guys, eto na yung ayos nating sibuyas, ha. Itatabi ko lang muna to. At i-prepare na natin yung mozzarella cheese. Importante ng mozzarella cheese ang gamitin natin para maging elastic ito mamaya, no, kapag naluto na. Pwede kayong gumamit ng quick melt cheese, hindi lang siya magiging elastic. So yan. So guys, kung wala kayong makita na mozzarella cheese na sticks, pwede din kayong gumamit ng naka-bloke. Isa-slice na lang natin. Actually, itong mozzarella sticks ay kailangan ko pang i-slice sa kalahati. So, yan. Okay? Yan. So, gagawin natin ito, ha, itong step na to. Hanggang sa mahiwa na natin lahat ng cheese na meron tayo. So, ngayong ready na itong mga cheeses natin at nahiwa na natin. Batay dun sa gusto nating kapal. I-assemble na natin yung ating onion rings. Ilalagay na natin itong mga cheese sa gitna. So, yung malaking side ng onion rings, dapat nandito, nakaharap sa ibabaw. Kukuha tayo ng cheese sticks. At ipoporma natin dito sa onion rings. Kaya kailangan makapal din yung hiwa. Para nang sa ganun, sumakto dun sa kapal ng cheese stick. Tapos, ilalagay natin yung mas maliit na onion ring para malak naman yung cheese. Okay? Tapos yan, ibabaliktad natin ng ganyan. Yan, para ma-seal. Okay? Kasi kapag pinabayaan natin na nakaharap yan, ang mangyayari dyan, hindi siya malalak. Actually, pag nakaangat yung mas maliit na part. Kasi aangat at aangat talaga yan dahil tinutulak ng cheese papalabas. Ang importante, ma-flatten natin ito ng ganyan. Yan, para hindi maghiwalay yung mga layers. Okay? At ang pinaka-importante dito sa lahat, kukuha ko ng toothpick. Itong toothpick, hinahati ko pa yan sa 2 piraso. Tinutusok ko yan dito sa isang side. Para lang sigurado tayo na hindi humiwalay yung layers nun. At ito namang isang toothpick doon naman sa kabilang side. Ganun ulit. Same thing din yung gagawin natin. Yan. Okay na hanggang 2 toothpick. Safe na to. Isa pa kasi, no, ipiprito natin ito na may toothpick. Kaya importante na nakalabas yung toothpick sa gilid. Para nang sa ganun, pagkaprito, hindi natin makakalimutan tanggalin ito. Dahil delikado yan kapag nakain. Kaya tatandaan ninyo, bago i-serve, may 2 toothpick o kung may ilang toothpick man kayong nilagay, dapat matanggal yon. Okay, so itatabi ko lang muna to. Gagawin ko lang yung same step dun pa sa
ibang piraso natin. Kung medyo mahaba, pwede nating putulin yung cheese. So guys, ito na yung nagawa natin. So nakita ninyo na nilagyan na natin ng mozzarella cheese yung gitna. And again, importante yung toothpick dahil kapag ginawa nyo ito ng walang toothpick, sayang naman. Baka pagka-prito ninyo, maghiwalay lang yung layers. At madismaya lang kayo. So yan. After this, gagawin muna natin yung dry ingredients. Pagsasama-samahin ko lang. So harina at kailangan din natin ng baking powder, pati na rin ang asin. Ito yung baking powder. At yung asin. At haluin lang natin mabuti. Yung baking powder, nakakatulong yan para magpaalsa ng mixture. Huwag niyo masyadong dadamin yung baking powder. Sundan nyo lang yung nakalagay dito sa recipe. Dahil kapag mas maraming baking powder, baka pumait lang yan. Once na ma-mix na natin yung mga dry ingredients, kukunin ko na uli yung mga onion rings na nalagyan na natin ng cheese. I-dredge lang natin ito dito. Ginagawa ko to para kumapit yung dry ingredient mixture dito sa onion ring. Ina-absorb kasi nito yung moisture. Shake lang natin. Pagkatapos, ibabalik ko lang to uli dito sa tray na may wire rack. Na-dredge na natin ang mga dry ingredients. Itong bawat onion ring na may mozzarella cheese. Ngayon naman, i-prepare na natin yung ibang mga ingredients pa. So, next kasi na gagawin ko ay gagawin na natin yung batter. Yung batter na yan, yan yung gagamitin natin na pang-dip uli dito sa ating onion rings bago iprito. Meron akong isang perasong itlog. I-beat lang natin ito. Yan. Once na ma-beat na natin yung itlog, kukuha lang ako ng gatas. Pagdating sa gatas, ang gamit ko ay evaporated milk. Pero pwede kayong gumamit ng fresh milk. Gusto ko lang ng evaporated milk kasi mas malakas yung lasa ng gatas nito. Kumbaga mas concentrated. Kasi pina-evaporate niyo yung tubig kaya mas nagiging malasa. So yan, ihalo ko lang to dito. At once mahalo na natin mabuti, pagsasamahin na natin itong wet at yung dry ingredients. Yan, lagyan na natin lahat ng sabay-sabay. So guys, ito na yung gusto nating consistency. Yan. Kukunin na natin yung onion rings. Ilalagay ko lang dito sa batter. Tapos, siguraduhin natin na na-coat na siya ng batter. At pagkatapos, ang purpose naman nitong nilagay natin dito na grate ay para tumulo yung excess na batter na nalagay natin. So, gagawin natin yung same step dito sa lahat ng mga onion rings natin. Siyempre, no? So, ito sinimot na natin. Sakto na, sumakto yung batter dun sa ating mga onion rings. Pabayaan lang muna natin ito mag-drip dito. So yan. Tatabi ko muna ito ulit Meron pa tayong isang gagawin. So kukuha lang ako dito ng isang malapad na bowl. At lalagyan ko na yan ng panko breadcrumbs. Pwede kayong gumamit dito ng regular breadcrumbs lang din. So, ito na yung panko breadcrumbs natin. At i-dredge natin dito itong mga onion rings. Kuha tayo isang peraso. Bago natin iprito, lalagay lang natin dyan. Yan. Papagulungin lang natin sa breadcrumbs hanggang sa ma-coat na siya ng tuluyan. Yan. Basta dapat may butas yung gitna. Importante yon. So yan. Gagawin natin yung same step dun pa sa ibang mga
meron tayo ditong onion rings. Pero once may breadcrumbs na, hindi na tayo mahirapang hawakan. Hindi na ganun ka-sticky. Ilagay muna natin yung mga nagawa na natin sa isang malinis na plato. Ito na yung mga onion rings. Nalagyan na natin ng panko breadcrumb coating. Yan. So, ready na tayo para iprito ito. Magpapainit lang ako ng mantika sa isang frying pan at iprito na natin. Maglalagay lang ako ng mantika. So, itutuloy lang natin ang pagprito dito gamit ang medium heat hanggang sa maging golden brown na yung ilalim na part. At pagkatapos, ibabaliktad lang natin yan. Once na maging golden brown yung kabilang side, ilalagay ko na dito sa ating tray na nilagyan ko ng paper towel para ma-absorb yung mantika. So guys, tatanggalin ko na yung mga golden brown eh. So ito na yung mga naluto natin. Tatanggalin ko lang yung mga toothpicks dito para safe. Tapos, iserve na natin. Ito na ang ating cheesy onion rings. Tara, tikman na natin. Wow! Sa wakas, natapos na rin itong ating niluluto. So, ito na yung ating cheesy onion rings. Tikman na natin. Yan, kuha tayo isang peraso. Pwede nating isawsaw dito sa ating marinara sauce kung gusto lang ninyo. Kita nyo yan? Cheesy talaga. Grabe. Ang sarap ng sauce, tapos cheesy na cheesy pa. Itong ating onion rings. O yan may idea na kayo kung paano magluto ng cheesy onion rings. Sana kung may free time kayo, masubukan naman ninyo. Masarap tong pang merienda, lalong-lalo na kapag kasama natin yung mga kids na kakain ito. Kung meron kayong mga katanungan o mga suggestions, recipe request, mag-comment lang kayo. Huwag niyong kakalimutang bumisita sa panlasangpinoy.com para dun sa ating mga recipes. Maraming salamat ulit sa pagnood ng video na to at sa walang sawang pagtangkilik. Hanggang sa muli.